Oh, pang ano to, pang international to ha. Oh. Out. Yan. Oh, friend, ang likod. Iyan, si Kevin Love. Oh. Ito yung sirawalo ng Masik. Pagbagong laya. Kasama niyo to? Ito ang pinakamagaling din si Punta ng... Yan yung bagong laya lang yun. Nakulong yun dahil sa pambababae. Mandrarape! Ito. Ginaasa yung bakla sa kalang kwarto kaya nakulong eh. Oh, lima naman. Papaldak. Play. Wala pa rin. Dalawa. Kaya mo yan, James! Ibadah. Wah. Lai boda. Ah, di sini. Tawa-tawa kayo. Simple. Lamang. Siang ha. Nice one.
Wala ko yung pasahit-pasahit. Baka ba? Apa pare?
Banay. Oh, trinay. Kailangan ko lang gamitin ng mga moves ko. Wala ka na ang uniform. Ikaw pa pinabidyo. Kaya nga, yun nga masakit eh. Asyong, naka-highlights ko dito eh. Pare, ah. Oo. Ikaw usap eh. Kapitawan na eh. Hold on.
Magulang sa score to. Yan to, kailangan ko ng tirahan ko. Magulang sa score to. Nakalimutan ka lang, magulang ka. Labas yan! Ang madugas na ako. Nakapahali ko, nakuha yun. Sa labas mo nga tinapon eh. Record. Sabi ba? Lamang din nyo pa nakashoot eh. Yes, na! Paano? Paano niya eh? Ano ba tayo? Sabi na? Pasok mo na!
isa. Tamang kami siya. Nakados kami. Tamang sila isa. Ay. All nine, all nine. All nine, all nine. All nine, all nine. Oh, pare, dito! Tao! Dito sa kabila! Diyan kaya. Dito. Tao. Ako dito. Basta ka, James. Gigi. Uno ka. Last. Ano na gagawin ha? Kunin mo si Ryan. Boli na ni Lawrence. Randos, ha? Dos lang nila eh. Kailangan ito, pre. Inipit ako. Kasi ko saan hakin mo eh. Ano masasabi mo? Panalo kaya? Ano kami? Panalo pa na.
Ito marami na i-shoot eh, oh. Wala ako na shoot. Ito. Wala, ano na ako? Yan ba ako? Thank you. Ha? Yeah, shell out. Yeah. Parang hindi. Nagpatapos ng laban. Tapos na ang video. Ito. Next time.